ang gobyerno, lahat ng tanggapan ng gobyerno ay dapat sumunod doon sa tinatawag na procurement law kapag sila ay papasok sa anumang kasunduan. Mga kaibigan, katulad niyan, i-outsource mo sa sa pribado yung trabaho ninyo na mag-inspeksyon. Oh, alam na alam na pagkakapiraan yan. Ito ha. May nakausap tayo ulit. Yung nagsabi sa atin na inaalok siya kung gusto niyang mamuhunan ng sapi, ha? ng investment sa Motor Vehicle Inspection Center na ya accredit ng LTO. Alam ba ninyo kung magkano? Ha? 60 milyones. E eh di, hindi ka titigilan niyang mga yan, di ba? Bibilisan niya ng pangungurakot nitong mga pribadong ia-accredit mo na MBIC para mabilis nilang mabawi ang perang ipupuhuna nila kasi may bibilin palang equipment yan na mahal, mga kaibigan. Oh. Ang daming kalokohan eh. Eh samantalang sa Amerika eh. Pagkuha lang ng lisensya, napakabilis. Mga kaibig, tatapatin ko kayo. Ako, meron akong lisensya sa sa California. Mga kaibigan, driver's license. Ayan ba ninyo, dalawang beses akong nag-examine. Una nung kumuha ako ng uh, lisensya. Ay eh, kasi maluwag pa noon nung 1990. Oh, nakakuha ako ng lisensya. Pumunta lang ako sa uh, Department of Motor Vehicles sa DMV. Binigyan ako ng primer. Ha? Ah? Yung primer, pag-aaralan mo kung ano yung mga uh, itatanong sa examination, sa written examination. Oh, mga kaibigan. Pagkatapos na bigyan ka, i-schedule ka na. Ha? Kung kailan ka akwan, ah, kung kailan ka mag examine at kung kailan ka mag a actual driving. Ah, kwan, ah, examination din 'yun eh. Actual driving. Oh, eh syempre nenerbiusin ka, 'di ba? Oh. Pero okay, naipas ako naipasa ko eh. Mga kaibigan eh. Tapos nung na-expire na 'yan, limang taon 'yan eh. Limang taon, nagmag-expire yan, birthday mo. O, ngayon, nung kumuha ulit ako, eh, nagmadali ako. Hindi na ako nagbasa nung, nung primer. Eh, mabuti na lang, mabait yung ano, Pilipino eh, yung nandun eh. Dalawang beses akong bumagsak eh, sa written examination. Kasi nga, hindi ako nag-review. Hinulaan ko na lang yung mga sagot-sagot. Total, may lisensya na ako eh. Di ba? Renewal lang ako eh. Akala ko ganun lang. Eh mabuti mabait yung kasi hindi sila nagpapaulit eh. Ako, binigyan ako ng chance oh, hanggang sa makapasa ako. Oh, Pilipino kasi yung naka-ano, naka-assign na personnel. Oh, yung sa driving naman nung una, oh, edi eh yung tsahin ko, yung nakatira doon. Eh sinamahan niya ako para uh, may sasakyan ako papunta ro, kasi malayo eh oh, nung nag-examine ako, nung pagkatapos, eh, ano nangyari? Sabi niya, nakapasa ka ba? Ay, nakapasa ho, sabi ko. Eh, sino nag-ano sa'yo? Kasi kilala nila eh. Ha? Alam nila kung sino yung mga naka-assign doon na ano, mag-actual mag driving sa'yo. O, oh, eh, sabi ko, yung maitim mo, yung itim, ibig sabihin, nog-nog, di ba? Ano? Sabi, mabuti pumasa ka. <laughs> Mahigpit yun. <laughs> eh, hindi, marunong naman akong magmaneho eh. Hindi ba? Mga kaibigan. At saka, sa nervous ko, dinobli ko, ingat. At ah, saka kung ano yung sinasabi niya, pakikinggan mo mabuti. Oh. At saka, nag-review nag ako. Nag-review. Eh, yung sabi ko nga sa inyo, yung pangalawa ko, yung renewal, eh, hindi na ako nag-review. Binaliwala ako na. Yung pala, marami na nabago. After uh, several years, may mga nababago pala na batas. Ha? May mga nababago. oh, kaya hindi ko naipasa. Ngayon, eto nga ho. Ang daming problema nitong, nitong batas na ito. Ito'y isang batas na katarantaduan ito. Ito'y money making ito. Ito'y pang hold up ito. Kanina lang, meron ako napanood na video. Nag-register din siya sa, ano, sa LTO. Alam ba ninyo kung ilang beses siyang bumagsak? Lima. Sa pinaeksamin niya yung sasakyan niya. Yun at yun din ang problema kasi dinadaan daw sa machine. Parang equipment, ano? O, oh, ilaw daw ng ilaw. Di bayad siya ng bayad. Oh, isipin mo yun. limang, limang ano, puro bagsak. Eh di pagka puro bagsak anong gagawin mo noon? Naubos niya yung pera niya eh motorcycle yung kanyang one eh. Nire-register eh. Pinakikita niya pa yung resibo eh. At yung uh, resulta nung, nung examination eh na nag-fail mga kaibigan. Dahil daw sa ilaw, nagpapalit naman daw siya ng ilaw. Eh bakit ganun? Mga kaibigan, baka kurap yung makina nun na ginagamit nila, pati equipment na ginagamit nila, kurap. Uh, ngayon, eto ho, gustong palabasin itong si si Tutang Karihan, ha, na preside na si presidente digong nyo. Eh mga kaibigan eh Ayaw na pinahihirapan ng mga Pilipino. Sabi pa rito eh, nagkakahirap-hirap na ang Pilipino. Huwag na natin pahirapan pa. Darating din ang panahon na ma-implement ito dahil batas na po ito. Oh, ma-implement. Kung talaga totoo yung sinasabi nyo, ah, yung amo mo dapat ano si Bakinya, yung LTO ha yung si Galbante si dating dilawan pagkasama nila walang dilawan eh mga kaibigan eh oh di ba dilawan dilawan ang sinasabi niyo eh ang dami niyong kasamang mandurugas eh tanga naman pala yan eh hindi niya kayang idepensa yung batas eh oh yung pinatutupad nilang kagaguhan kasi yun ang sinasabi natin. Pagka ang isang bagay ay mali, kahit anong gawin mo, mali yan, mga kaibigan. Unang-una, kinopia mo yan eh. Sa ibang bansa, ito si, si Balot, ha? si jay Balot, kinopia nyo lang yan eh. Hindi naman yung original niya, wala kayo. Ba't hindi kayo gumawa ng batas na angkop sa Pilipino. Eko, eh ako sinilang at sinilang ako. Tayong lahat naging bata, simulat sa pool. Mga kaibigan, tayo kung lalakad ng nanay natin, tatay natin, at kasama tayo, kahit sanggol ka pa, isasakay ka, di ba? Sa jeep, sa taxi, ganyan. Kung wala pang taxi nun, jeep eh. Eh kaya nga ako eh, ilang taon ako, kinder ako eh. Kinder. Oh, eh nung araw, nag-aaral ako dito sa baklaran. Ha? Kasi mayroong property diyan yung aming mga ninuno. Oh, diyan kami nakatira sa baklaran. Pagkatapos, ang ancestral house namin sa Tondo eh. Sa Tondo. Pero kami, ang pamilya namin, nanay ko, tatay ko, dito kami nakatira sa baklaran. Ah, uh, doon sa compound ng sa property ng aking ng aming mga ninuno. Ngayon, merong panahon na doon kami tumira sa tundo. Ha? Malilit kami. Natatandaan ko eh. Kindergarten ako eh. Oh, di six years old lang ako noon. Ha? Ngayon, every Friday, ha? Eh, iniuwi ako sa tundo. Ah, pero doon ako natutulog, mag-isa ako ha. Ang kasama ko yung mga nagtatrabaho lang doon sa ice plant. Ha? Kung tawagin nung araw noon eh, mga boy doon sa ice plant kasi may ice plant doon eh, sa loob ng, ng compound eh. O, oh, eh sa totoo niyan eh, kami lang ang may ice plant noon sa <laughs> sakwan eh. Pasay, ha? Wala pa, kami lang, yung lolo ko lang ang may ice plant diyan eh. Kaya kilalang kilala yan. Ang pangalan pa nun, Rizal eh. Rizal Ice Plant, yung sa Baklaran. O, oh, nagulat eh, yung nanay ko. Kasi isang, isang biyernes, iniwan ako. Ha? Nung katiwala nung lola ko na siya nagdadala nung ingreso eh. Dinadala sa tundo yan eh. Yung kinita ng ice plant. O, oh, uuwi yan doon ng Iya, para ihatid lang yung ingreso. Yun ang nagsasabay sa akin umuwi. Akalain yung iniwan ako. Ha? Wala akong pamasahe. eh di nang hingi ako dun sa kuhan. Umiyak ako dahil may mga ibang boy do. Hininga ako ng pamasahe. Bigyan naman ako. eh mura pa pamasahe nun eh. Eh dahil nga bata ako, sumakay ako ng jeep kasi kabisado ko na eh. Ha? Tuwing biyernes, inuuwi ako roon eh. Oh, sasakay ka ng bakla, mula Baklaran hanggang Divisoria. Kaya pati mga tindahan doon, kabisado ko eh. Oh, saan ka bababa? Pag galing ng Baklaran, bababa ako sa kanto ng uh, Askarga. Askarga pa yan hindi pa klaro emirekto yan eh. Ha? Oh, pagkatapos sa kanto ng Ilaya. Ha? Hindi ko pa alam pangalan ng karsada, naririnig ko lang pero hindi ko alam kung alin ang ilaya dahil di pa ako marun bumasa eh. Di ba? Ang natatandaan ko yung kundangan. Yung, tin, yung restaurant doon sa kanto ng ilaya at ng uh, luna at saka ng askarga. Ang ilaya pala yung susunod na kuan pag pumasok ka ng, ng luna. Oh. Bay, nakarating ako sa bahay namin eh. Oh. Pagka uh, baba ako sa Divisoria, Sumakay ako ng papuntang Pritil. Oh. Eh ang bahay namin eh, nandun sa kwan eh. Sa so, Luna, Kanto, tsaka Telyo. Yun ang bahay ng lola ko. Hindi pala namin bahay. <laughs> Nakikibahay lang. Eh six years old ako nun eh. Nakakarating ako eh. Naawa pa sa akin yung, yung driver ng jeep eh. Sabi, so, hindi ako tinanggapan ng bayad eh. Ang babait pa ng tao nung araw oh. Pag nakita, bata ka eh. Saan ka pupunta po eh? Pati yung mga nakasakay, di ba? Nag-aalala sa'yo. Hindi katulad ngayon, baka kapano ka pa noon. Kasi yung mga bata ngayon, sumasakay do sa likod ng jeep, di ba? Oo. Oh, ng pera. Eh noon eh, babait pa eh, Ati ka. Alam mo ba yung uuwian mo, sigurado ka? Sinisigurado pa eh. Ha, pagbaba ko sa sa dito dito eh kasi yung daan ng jeep yun ang bahay namin doon lang eh hindi wala ka lalakarin sa harap ng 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 gate eh bababa ka na eh. doon do, yun na mismo yung bahay eh. mga kayo sa one lone eh akala lang, hindi ko alam ang bahay alam ko eh oh ito bahay eh pera pa noon yung silver ay mga silver pa ang pera noon so sa madalit sabi tayo naman na experience natin lahat yan eh. Yung mga uh, pinanganak na nung, nung araw pa eh, di ba? Mga 50s, 60s, o oh, kahit 70s, 80s, di ba? Hanggang 90s. Pag dinala ka ng magulang mo, sasakay kayo, di ba? Kaya sanggol ka pa, mus musmus ka pa, o oh, kakantungin ka lang. May nangyari ba? Eh talagang ang, ang aksidente, ha? Kahit anong gawin mo, pag oras mo na, finish contract ka na. Di ba? Pag finish contract na, eh, mamamatay ka na. oh, bakit bihira na mamangyari yun eh? Sana kinuha ninyo yung datos na dun sa mga may batas niyan, gaano karami naman yung mga namatay na gumamit niyang sinasabi niyo. Eh, ang, ang sinasabi nilang study, one-sided eh. Ha? Medyo kumunti raw. Hindi, mabibili ang sa sakyan doon, kaya nila inimbento yan. Di ba? Oh, mga kaibigan, walang jeep doon. Yung ban jeep, tumatakbo na mabilis yun. Hindi naman eh. Pag na-aksidente yun, aksidente talaga. Eh, yun lang sinasabi ko sa inyong yung lola namin, di ba? Lola namin yung sa tuhod. Oh, yun. Mayaman yun, ha? Pero nag-jeep yun. Ang kotse nun, dalawa Nakatenga lang doon sa bahay. Paano? Wala na nagmamanayo sa kanya. Lahat ng anak niya, may asawa na. Oh, may mga pamilya na. Alam niyo ba kung saan na-aksidente yun? Namatay yun? Malakas pa yun eh. Mahigit o 80 anyos na eh. kasi minsan sinasama ako noon. Pauwi. Ha? Sa baklaran. Oh, sasama ako. Manggagaling ng tundo, pupunta siya ng baklaran. Sa jeep siya na aksidente. Kasi yun eh, sumasa kayo. Ayaw niyang umupo sa ibang lugar. Gusto niya laging nasa tabi siya ng istribo. Yun. Eh, naaksidente yung jeep. Namatay siya. Hindi niya pa, hindi mo sasabing dapat na siyang mamatay nun dahil malakas pa siya Naglalakad nga eh. Di ba? Namamalengke kung saan saan nagpupunta. Mga kaibigan. Oh, ngayon, aksidente ho 'yan eh. Iba ang iba ang ano rito, ang sistema sa Pilipinas. Hindi lahat ng sinasabi mong makakatulong para sa kaligtasan. Maganda ang intensyon, hindi ho ba? Pero masama ang balak nitong mga 'to eh. Wala namang batas na magsasabing gagawin nila 'yan dahil masama ang balak nila. Ang lagi nilang sasabihin dyan, magandang intensyon. Pero pag pinatutupad na yung batas, nando na, lalabas na yung masamang balakin. Ano masamang balakin dito? Abay, pagkakwartahan. O, oh, magkano ngayon ang lagayan para ka ma-accredit? Accreditation pa lang. O, oh, oh. bukod pa yan sa magiging porsyento nila. Ha? Sa bawat sasakyan na dadaan sa motor vehicle inspection. Mga kaibigan, magkano kikitain nila ron? Hindi ba? Ngayon, ito namang hinduropot na ma-accredit na private inspection center, ang gagawin nito, pwedeng manggulang yan doon sa sakwan, doon sa para madagdagan siya ng kita ah, dahil nababawasan din siya sa kita dito sa sa Uh, kwa komisyon ha nakikitain ng mga taga LTO mga kaibigan ang gagawin nito ayun ibabagsak nila yung mga kwan wala namang problema di ba oh eh makina yan pwedeng pwedeng manipulahin ng ng tao yan eh nakita niyo yung x-ray dun sa sa kwa sa customs minamanipula di ba ng mga mihawak uh, may hawak nung x-ray Kailan sila hindi nakakalusot? Pagka yun, merong matinong nakasilip, di ba? O, ang problema rito, ang kaibahan dun sa customs, sa customs, pagka nilusot mo dun sa x-ray at merong nakatunog, pinalusot nyo yung shabu, kamukha nung nangyari sa uh, magnetic filter na natagpuan dyan sa, sa kabite, mga kaibigan. Ano nangyari doon? Ha merong napanagot. Ha bagamat hindi naman nakasubuhan pero merong tinanggal lang for public consumption. Ha para lang masabi na tinanggal pero saan nilagay? Ayun pinwesto naman sa TESDA si General Lapenya, 'di ba? Nilipat lang. Doon ka naman gumawa ng kalokohan, 'di ba? Ang daming kalokohan diyan sa Tesda, mga kaibigan. Oh, eh dito, wala kang accountability. Pwede silang mangurakot, ha? Hold up ng mga uh, nagpaparehistro o hold up in pagtutulungan nilang hold up in, ang tirador nila itong mga accredited uh, motor vehicle centers inspection centers mga kaibigan. Yan ang gagamitin nila. Kitang-kita mo na eh. Para mo nang nakinikinita na, na yan. Siyempre, mawawalan ba si JB Balut dyan? Una, may silang mamuhunan. Di ba? O, oh. pangalawa, eh siya naka-imbento niyan. Eh kung yung mga tanggapan nga, na hindi na, wala naman silang kinalaman, kamukha sa OWA, o sino nagkamal sa insurance nung senador si Jinggoy? Tanong nyo. Insurance ng OFW. Sino na 'Di ba sila? Kaya nga yung batas eh na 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 repeal, na amyendahan yung uh, Migrant Workers Act of 1995. Wala nakakaalam. Ha? Ni walang nagka-interest na naharangin. Ha? Hindi na ipatupad yung batas na repeal. Eh di ganun din ito. Anong sasabihin mong magkakahirap-hirap na ang Pilipino? Huwag na natin pahirapan pa. Sabi ni Tutang Kari yan, ni Presidente Digong Nyo. Darating din ang panahon, ito ha, na mai-implement ito dahil batas na po ito. Kahit na batas yan, pwedeng bawiin niyang batas na yan. Pwedeng baliwalain ng kongreso yan. Oh, uh, bakit hindi yun ang isinulong mo? Ba't nagdadadakda kayo? Di ba? pinatilis Mga piso'y kakainis Hay! Bakit ba tayo'y naghihirap Habang ang iba'y napapasarap Kahit anong sikap Hanggat may mga kurap Na ang nila ay crime Kukurakot sila Doon sa left. left Kukurakot din Doon sa right. right. Ang dasal ko lang Bangungutin sila tonight Kawatan ng money, money, money Ay naku ay huling, huling atik sa pera Kamal sa kwalta Tigilan nyo na ang mag siting, siting. Bakit kayo na ay buking-buking Huwag ganit sa pera Baka kayo makarma yeah. Lagi na lang nagko-compromise Kahit gusto pa ng extra rice Ang kita'y maliit Laging kapos sa budget Papasarap kahit anong sikap Hanggat may mga kurap na ang bisis nila I cry, kukurakot sila Doon sa left, kukurakot din Doon sa right, magdasal tayo Pagungutin sila tonight bredo ba may ganyan? Ha? Meron bang pinahamak yan? Pinahamak ba niya yung bansa? Ha? Sa mga ganyang kasunduan? Wala pa naman eh. May record ba siya? May inapi ba siya? May ginipit ba siya? Wala siya ginigipit eh. Hindi uba? ba? Sipin mo, wala naman siya sinasabi. Sila nagsasabi, may sinabi. Wala naman, di ba? Yun lamang tatakbo, sinabi niya ba yun? oh. at pagpalagay na nga, natatakbo si Vice President Lenny Robredo, tapatang ko kayong, eto ha, wala na tayong pag-asa eh. Kung bukod kay Vice President Lenny Robredo, ha, yung mga tatakbong presidente na alam nating tatakbo, sino-sino yan? Alam niya yan eh. At pinagpauna na natin sa inyo binasa natin ang isang pag-aaral na ang susunod na presidential election, malamang magpatakbo itong administrasyon ng hindi isang kandidato. Mas marami sa isa ang patatakbuhin ito. Ano yan? Para nga uh, hindi mapanagot sa kanyang mga atraso. Siyempre, ang pipiliin nila, gugustuhin nilang maging susunod sa kanya, yung makapagliligtas sa kanya. Di ba? O, oh, pwedeng daanin niya sa militar, di ba? O, oh, kaya yung mga militar nakasab, sab sa kanya. Di ba? Sunod-sunuran sa kanya. Tumalikod na sa constitutional mandate nila. Mga kaibigan, nakatalikod na sa mandato nila para Uh, proteksyonan ang sambayan ng Pilipino at ang ating bansa. Laban sa panlulupig uh, pangangamkam ng China sa ating mga teritoryo. Magpapatakbo sila para ma-maintain uh, yung interes ng China. Yun ang pinaglalaban nila. Isipin eh. ninyo. Wala na tayo unless makapaglalagay tayo ng isang presidente na hindi kandidato ng China. Chinese candidate yun, Manchurian kung tawagin. Manchurian candidate sa 2022. Kamukha nung panahon ni Gloria, nakita nyo, para maisalba niya sarili niya, nagpatakbo ng marami. Di ba? Bukod kay Villar, pinatakbo si na Bayani Fernando, di ba? Oh, sino pa? Si Gibo, di ba? Oh, pati yung Gibo na si eh. Maganda sana ang ano no, qualification noon. Kaya lang nakasama sa kanya, nasa campus siya ni Gloria. Nabukoy. Eh. Oh, at huli na siyang pumasok dahil wala na hindi na maaawat ang presidency ni Noynoy Noy Aquino. Nakala nila mababawasan eh yung kinoy no kino divine intervention yun sa ayaw at sa gusto nyo. Ha? Napaniwalaan. Nakialaman tadhana eh. Ha? Masama ang ginawa ni Gloria eh. Yan ang unang nagbenta sa China, di ba? Sa atin. Yan ang unang nagpapasok ng mga inchik dito. Si Gloria. Binuka ka yung Pilipinas. Parang babae. Ha? Tinanggalan ni Gloria ng Panti para gahasain ng China. Oh. Sipin ninyo, mga kaibigan, CTE broadband deal. Di ba? Diyan nagsisimula na silang uh, ku ano eh, makipagkutsabahan sa China eh. Oh. Yung kay Noy ano man ang sabihin nyo, ako, ano rin ako ha, prostrated ako. Kinoy Noy Aquino. Akala ko may magagawa rin. Eh pero wala na eh. Nakaraan na yan eh. Kailangan natin mag-move on tayo eh. Di ba? Oo. Oh, mga kaibigan. Pero, ang katotohanan, yung pagka-presidente ni Noy Noy, pakikialam ng tadhana yun. Dahil kung hindi siya, worse siguro nangyari. Ano ba si Naku po, Mga kaibigan. Eh, linti ko yan eh. Daig pa niyang mga yan ng baka. Ang baka, ani man sikmura eh. Ha? Ito, hindi yata mabilang ang sikmura nito eh. Ha? Hindi nabubusog eh. Tsaka ang tingin nito sa lupa, makakain ang makakain eh. Ha? Ewan ko, ba't takaw sa lupa niya mga yan? No? Paano niya madadala yan? Mga kaibigan, Sipin mo sa nila dadalhin yan. Ang gusto itong buong Pilipinas maging subdivision nila eh. Ha? Kaya nagbaha-baha rito dahil sa kanila. Oh. Ngayon, si katulad ni ano na lang, ni Vice President Lenny Robredo. Kasi lahat yung mga kakandidato na yan eh, question mark na eh. Anong kakayahan? Sige meron kakayahang manloko. Yan, meron sila niyan. oh, sino pa? Sabihin nyo na lahat. Wala eh. At bukod kay Vice President Lenny Robredo, meron pa. Eh sana nga, tumakbo rin. Kahit man lang senador, Vice President. Si Justice Antonio Carpio. Kasi kung alimbawa, no, Vice President si Carpio ni ano ni ni Robredo. Hindi pa rin yung swapang yan eh. Magkakaroon ng mabuting relasyon ng Vice President at Presidente. At maraming uh, maiaambag para sa ikabubuti ng isang gobyerno para sa mamamayanat ng bansa natin. Justice Carpio gawin nating kinatawan si Carpio ha? laban sa ginagawa ng China. Siya nakakaunawa eh. Siya ang nakapagpapaliwanag. Ha? Isang napakalaking uh, misyon ng kanyang ginagampanan para sa mamamayan at sa ating bansa. Ha? Iyong mailagay natin siya sa puesto. Ngayon nga, wala siya siya pwesto pero pinagpapatuloy niya ang kanyang napasimulan. Kahit wala na siya sa pwesto, ha? ginagamit pa rin niya ang kanyang panahon upang ipagmalasakit ang mga mamamayan. Huwag na natin pag-usapan nga yung anti-terror. Nandyan din siya, di ba? Oh. At siya'y tutul din sa batas na yan. Yun na lang laban sa China. Sino ba tumatay yung leader ngayon? Kung walang karpyo, sa palagay ba ninyo, papansinin pa tayo ng mga bansa na nagmamalasakit sa atin? Kaya nga, nananawagan tayo na kailangan ang mga Pilipino kailangan magsalita laban sa ginagawa ng China. O, di ba maganda yun? Pwedeng umakto si si Antonio Carpio bilang foreign affairs. Ha? Vice President at pwede siyang ilagay na foreign affairs. Secretary. Di, napakala, hindi mo ikakahiya eh. Hindi ka rin mababahala sapagkat alam mo, yun na kaupo, may kakayahan. Hindi ba? Oh, siguro naman sa panahon ni eh, Vice President, kung siya ang magiging presidente, si si Vice President Robredo. Sigurado ko sa inyo, yan ang magiging papil ni ni Carpio kung siya ang magiging vice president. At sa ibang uh, sa ibang aspeto, lalo na sa rule of law, pareho silang abogado pero experience si Anoy. Eh, si Justice Carpio hindi matakaw sa pwesto. Di ba? baka hindi siya aagawan nito ng pwesto. 'Di ba? Kasi ano eh, hindi swapang eh. 'Di ba? In wave niya yung kanyang ano, yung kanyang sarili na mapasama pa sa sa listahan ng mga uupong chief justice, papalit na chief justice. Oh. Bakit may paggalang sa sarili? Kasi alam niya eh, hindi naman siya kukunin, isasali yung pangalan, gagamitin ka lang props. Ang sinasabi nila, seniority, hindi naman totoo. panloloko di ba? Kasi kung seniority, siya na, matagal na siya naging Chief Justice. oh hindi ho ba, mga kaibigan? Kaya ano ho eh, uh, wala siyang ano eh, ambisyon na gano'n eh. Makakatulong yan para magpayo. 'Di ba? Kay Vice President Leni Robredo sa kanya magiging mga hakbang lalo na may kaugnayan sa batas. Alam niya ang mga jurisprudence ng Korte Suprema. Hindi mahihirapan si Vice President Leni Robredo na na magpatupad ng batas. 'Di ba? Mag uh, magpasya uh, Oh, kung ang batas ay makakabuti, makakasama. Dahil yung mga sinasabing jurisprudence, yung mga na na ng, ng Korte Supreme. Alam na niya kung ano yung legal eh. ba? Diba, siya rin ang nagpaliwanag doon sa ginagawang katarantaduhan labang kay, kay Justice Marvick Leonin. O. Oh. Eh di ba tama lahat? Mga kaibigan? Papano? Alam niya na eh. Eksperyensyado na siya at matagal siyang naging associate justice ng Korte Suprema. Hindi magkakamali. Si Vice President Leni Robredo kung may kasama siyang ganyan. Oh, baka hindi lang foreign affairs ang kaya niyang hawakan. Sabay-sabay siyang pwedeng maging uh, adviser, di ba? Oh sa iba't ibang aspeto, lalo sa batas. Kailangan natin ngayon yan. Lalo na napakaraming binaboy na batas dito. Kailangan iwas to lahat yan. Kailangan maitama lahat yan nung susunod na administrasyon. Otherwise, wala na, wala na tayo. Ano pang batas? Yung protection lang ng Pilipinas, mga kaibigan, sa ginagawa ng China, wala na tayo niyan eh. Lalo na kung papalitan niyang konstitusyon, iyan ang talagang pakay ng pagpapalit ng saligang batas. Sapagkat iyan na lang ang sinasandalan eh, nitong administrasyong ito eh. Ha? Hindi ba lahat ng bansa kaaway? bayan ko ay isa ang lahi. Dito'y wala ang pagkukunwari. Hindi, hindi pa dadaig sa tiyang kilala sa daigig. May pagkakaisa sa bawat nais. Ang bayan ko'y punong puno ng yaman. Bakit kailangan pang iwanan Hindi nga ba't anong sara Mapuhay ng buong ganap Sa bayan mo, sumapit so man yaong wakas Dito sa bayan ko, lahat kami pantay-pantay Walang nang aapit, ang pag-ibig ay sa'yo Ang bayan ko'y punong-punong ng yaman Bakit ito'y kailangan pa'y iwanan Hindi anong sarap, mabuhay ng buong dana.